Siniflicker yung ulti oh, yeah. para maabot ng payong, yung pagpag niya ng payong. And for TNC naman, interesting, they banned out the Johead. Yep. Ayaw nila ng full aggression. Ow. First pick eh. First pick oh. si Smart Omega. Ruby! Interesting. Tumisikat sa rank games to ah. Yes. Well, nagigets ko din yung idea per se. Kasi may isipin mo yung Karina and yung Estrada oh in your face naman ng todo yan. Pero for the side of TNC, ladies and gentlemen, Woo! It's a Diggy and an Odette. Ano tong Odette na to? Sobrang dumi na tong combo na to. Bakit? Kapag kumanta, si Odette sa'yo ang buong entablado. Walang CC na papasok dyan. Ay, oo nga. Yun naman yung combo na gusto nila. Parang ang concept niya rin is somehow same with the Johnson. Parang difference lang. May i-cast dito yung time journey. Tapos bahala na si Odette. It's your time to shine. It's her time to shine. Indeed, indeed. But now, Omega, sumagot ng isang jungler Pakito. Yeah. I think for TNC, I kind of get where the Diggy pick is going. Dami mo na yung Odette pick. No, again, it's a very critical combo. And the thing is, the Diggy pick is a direct answer against Chakno. Hindi sa hero, against Chakno. Kasi majority of the times of Smart Omega, they really prioritize Chakno's heroes, lalo pagdating sa second phase. Kasi kailangan nila ng setter, kailangan nila ng pang-engage. Especially when you've already picked up the Uraina. Sampakin mo kagad yung Karina. Actually, ito yung magiging sagot nila. Alam ka question sila dito na mas mabilis. Si Ryzen na huli dun sa may gitna. And even though napunta sa Omega yung turtle na yon, it won't really matter as much. Dahil nakuwaan din sila ng isang jungler agad. Kasi? Up. And wow, Renjo dun sa may pinakagitna. And that's going to be a 2-4-2. Who got the upper hand? I'm not sure what happened there with Ryzen. Nakuha niya kasi laki pa rin naman shield na nakukuha mo doon. And also, hindi ka naman naman problema when it comes to CC. Actually, magandang bait yun kung full mid siya kasi si Ryzen mo tutukso na mag-backline onto the Eve. Pero Ben takes with a swan song at umupot na yun. Side of TNC, the turtle goes down. At tutumbangin si Ryzen lineup ng TNC. Kaya kapag ka naunahan sila at nahawakan sila, pwedeng may chance na sumabog na lang sila bigla. Eto Max with an impression. The swan song is there! Nasa gitna ng lahat! Eto Max goes down! Ryzen naipit sa gitna ng tatlo. Ano si Renjo? Pangaitan ba siya? Flicker in! And that's going to be TNC. Ryzen? Securing that turtle. Ryzen dito inaabon ni Kram. At doon na matatapos yun. Hindi na nila ipipilit. Saan ka nakakita ng itlog na nagro-Ruby Didi? Flicker into Time's Journey. Into the swan song. Para lang magkaroon ng protection at naging maganda yon para sa TNC, another turtle objective para sa kanila. And at the same time, another turtle. Although, sabi natin one-way push na ginawa ng Omega, pwede rin nilang i-replicate kung bakit. Oh, and that's not the Chakno. May enough damage sila ngayon. One song para oh pigilan yung real-world manipulation. Yun na yung sagutan eh. Oh, real-world manipulation? Sige, swan song ako. Alam mo yung automatic eh, pag nalabas yung real-world manipulation, lagi naka-ready yung swan song. Actually, may flicker pa nga si Escaleras kasi Benting. If hindi nila i-abot, if i-flicker nila yan. Oo, kasi grabe burst din na binibigay dito ng swan song. Imagine, meron pa siyang stun prior that yeah. na mas magiging effective palalo yung swan song nila dito against Omega. But for Omega, somehow, POD and Malefic Whoa. Roar. And patapos na yung DHS. Sobrang yaman ng Bayatrix ng Smart Omega. And hindi ko siya tinutukan kanina eh. Kumbaga, ang tutok kanina ng side ng TNC, si Ryzen ang shutdown. Yeah. Ryzen, Chakno, Renjo. Basically, kung sino nagpapakita sa harap ng Turtle. And si Keldo kasi alam niya yung game niya. Guys, hindi ko kailangan lumaban. Kailangan ko i-secure yung late game natin kasi mahirap labanan yung heroes ng TNC sa early game. Pakaitin muna kumbaga. Pero ngayon, and nakikita mo yung ginagawa nila dito. STCYC, lahat ang sumay pinakakita. Swan sa utang real world manipulation. Renjo, tanking everything. At ang sumay pinakakapan, si Kram ay naiwan. Kram, trying to get away. Masyadong makunat ang isang Esmeralda. Grabe talaga yung tandem dito ni Escalera and even Ben. Yeah, for the side of TNC, ang nakakatakot sa kanila objective taking. Eh. Oo. The more na mas may objective sa may mapa, katulad na itong mga lord na ganito, the more na mas nakakatakot ang side ng TNC. Yeah, oy, Kram! Oy, naiwan si Kram! Sakit pero, sa pero wala nang buhay si Kelleray at Chakno. And the other sa pinakagilid. Eto, Max na naman! Pero sa may pinakaligod. Oh my goodness, Ryzen! Securing oh! that! Kelleray coming oh! back! Kelleray securing that! Oh my goodness! Kelleray! Ano yun? Grabe naman itong laban na ito. NDD pa sila na boss! SDCYC! Tutumba sa kamay dito, mga kaibigan ng side ng Omega.
and scram, trying to get away. Sipot na sipot ni Kael na kanina. Kaya pala nakikita pa natin na kanina pa na sinasniper na niya yung mga players ng TNT. Yung pala gusto niya kuhanin is the Lord. Ito na naman yata yung one-way push. Oh my goodness. The one-way push indeed, Chantel. Kaelra, the hero of that fight. Imaginin mo, all eyes on Rising pa-advance. So, pwede mo nakaabang na Omega players para sa kanila. Kagaya niyan. Actually, si SCCYC yung nga nauuna. Right now, TNC nakaposisyon na din. Kram, papasok. And oy, hindi nila kakayanan yung dami shotgun yan. Si Kram, munti ka nang tumumba. Pero si Ryzen, nandoon sa may likod. The flank is here. Yasuo nalapitan with the nature. Tignan natin kung matutumba ba siya dito. And Yasuo, one more hit. Kakayanin pa. Yes, kakayanin. Chemistry face off. OMG! Oh my goodness! Mapapa-OMG ka talaga! Napakaganda for Omega. It is a possible, actually, wipeout na nga yan para sa kanila. And Omega right now, synchronization of skills is just there. And killing spree versus Demon Slayer. Brand yung track. Uy, so ito yung Chakno special eh. Oo, ginugulat na naman tayo actually ng Omega ngayon. Ginulat na tayo kanina with the priority Beatrix. Pero Matilda, nakikita na natin siya ngayon with the Mage Emblem. So, napakabilis nito. Oh, carry! Against a Beatrix, there are a lot of question marks here. Pero damage output, it's overwhelming on the side of TNC. Basically, pupunta tayo dun sa Kaelra formula na sinabi mo. Na even if dumarating siya sa punto na lamang yung kalaban niya in terms of hero pick, he finds a way to come out on top. Ganon yung kailangan gawin dito ni Yasuo to make this work. Actually, for Yasuo, napakaganda ng hero niya later on pagka umabot ng late game. Of TNC. Oo, kumbaga yung side ngayon ng TNC, sabi nila binibilisan na Omega. So why not sabay na natin? Speaking of that! Sabi ni Bentix, may sagot kami para sa inyo. Eto Max goes down. Ryzen, SD, huwag ka mga stay nga. Wala na, ayaw na. Pero ngayon may kita natin sa may bottom lane. Somehow nakakalamang dito or nakakauna si Kram on taking that edge against Rencho. Pero meron tayong mga giveaway code actually. And that is going to be your giveaway code. Please do secure that kasi para sa inyo talaga yan. Rencho trying to clear the way. Steps of blades. What? Pero sabi ni Ryzen doon, akong bahala. Hindi ko pababayaan na ikaw lang ang tutumba. Ito ng dividends kasi dinelay mo yung item mo ng isang Windtalker para makakuha ka na mas mabilis na pag-farm. Actually, nagtapos si CYD is all over the place. And meron na naman nahuli. Ryzen dito. Will he go down? Yes, he will. TNC, Benteng Smith. Don't imagine, even for Kaelra, yung movement niya is hindi ganun agad na nag-backup for the Turtle teamfight. Alam niya na nandun din yung kanyang ka-lane. Or actually, si Dirot na nga dito kanyang ka-lane. Si Kram na ba't middle lane. At si Benteng, si pinaka-target nila, Ryzen. Ito na i-backup. Nakayanin ba? Oh, ito na kakaming yan. Kalahati yung buhay ni Ryzen. Eto Max, na ipit doon sa my Kramp. And that is going to be a 1-for-1. Siyempre, siyempre, supportahan natin. I got you, girl. So, supportahan natin ang isa't isa dito sa magkakasama tayo. Pero ngayon, na TNC, grabe, sobrang bilis. Imagine mo, 10 minutes pa lang, tapos 4.1k gold lead. Top lane. Up. Rencho. Sakit. Tutumba pa siya, and that's going to be the ultimate. Kram at SDZYZ, nakuha nila yung kill. Doon naman sa may kita, merong laban na nagaganap. Yasuo and the others, masyadil na magaganap. But, there could be a fight happening in just a bit. And Benteng, nahuli. Oy! And look at that! Benteng! Turning things around! Kram dito goes down. Pero Ben Things, yung quick pull the trigger. Natin yung critical dito. Ayaw mag-critical! Teka lang. Binibita pa naman natin yung critical ni SCCYC. Pero, kagaya niyan, ang sakit ng damage against the Chakno. Napakahirap para sa Omega na pumasok pero parang isipilit yata nila ngayon. Pero susubukan nila kunin and Chakno goes down. Rencho, wala yung unang niya dito. And eto Max going in. Grabe yung damage output. Kaelra utilizing yung kanyang ultimate pero it won't be enough. Hindi sapat ang damage ng Omega. If ever may play kayo lang na si Bentix, that could have been another story. But right now, Kram, hindi nagbibiro. Pumasok na talaga sila dito. And SCCYC and the others trying to end this game. Defense ang side ng Omega.
pero last man standing si Kelra. Hindi na nila makakayanin ito. And we are heading to game number 3. Na-break na yung kapag natitira. Yeah. Para dito sa tank matchup natin. Best of the best to. Best of the best. Kumaga hindi na siya paunahan kasi for sure magiging same lang talaga yung rotation. Nakuha mo yung playstyle nyo. Nakuha mo yung playstyle mo. Nakuha niya yung playstyle niya. Sayang. Ano ba dapat yun? Funny sana. Ah, yes. Pero Karina, it's one of those heroes na possibly pumasok din sa utak ko kanina. Do you think that it works well against the current picks of TNC? It's good. Pero TNC, they had the last pick, Lilia. Yun yung last worry mo for Smart Omega. Kasi you have three heroes that are essentially countered by Lilia. Lalo kapag nag-purify pa si Escalera. So suddenly, meron kang mage na hindi mo pwedeng galawin. And then meron ka pang jawhead problem. Now, if you're Smart Omega, there's still the teamfight aspect with the Karina, Eve, Brody, and Esmeralda. Pero ang problem mo ngayon is yung access na hindi mo. Ano yung ZYZ? Ha? Ewan ko sa kanya. It's part of his system. Ewan ko sa kanya. Yan ang gusto ko kay Chantel. Pinipilit. Oh, syempre. Ilalaban na. Chaklo, one more hit. And SDZYZ. Sina Johid. Kasi gusto mo lang talaga manggulo. Bentings! Oh, Bentings! Chaklo, nagkaulihan pa. Ang Sipa! Hinato, sinipa. Lahat na ginawa na. And Bentings. Oh, flicker in. Pero grabe na gameplay din ni Bentings actually. Although Escalera. Oh, Black Shoes. Black Shoes para makatakas. Etomax with the real world manipulation. Pero hindi nila ipipilit yun. Ang pinaka nagiging delikado para sa kanila is nare-restrict sila. Imagine, apat na players na nasa may middle lane. Tapos damage output! Naglalagablab pa kaya sa side ng TNC. Kanina pa yun eh. Imagine, kahit na nag-link kanina si SCCYC game number 2, ganun din yung trajectory ng kanyang jungling. Doon talaga sa may lane na hindi nandun yung kanyang mga kakampi. Ayun na naman. TNC, gusto lang talaga nila mag-push. Pero if merong opportunity to take down someone, hindi sila mag-showtime si SCCYC. Ako si Yasuo, meron pang additional damage. Kumbaga, ang dami kailangan isipin dito ng Omega. Kailangan lang nila go na mahuli either si Yasuo. Huwag na talaga na napansin dito. O, pero si Bentings pumasok. Nagkahulihan na nga yung real world manipulation is real. Ito may pinakita. Si Renjo, blue team has been slain. Renjo goes down. Ito yung sinasabi natin. Kahit pilit yung lumaban or kahit pilit yung labanan yung side ng Omega, ay yung side ng TNC, yung Omega dito, talagang mauubusan lang sila ng firepower. They do not have enough damage at this point. Oh, kumaga. Yasuo or si SDZYZ. Kasi the story of the game is Smart Omega cannot fully commit because naka-purify din yung ibang targets dito and at the same time, napakalaki ng potential. And Renzo, napakalakit na. And tignan mo yung damage output. A split second in between. Merong Esmeralda doon. Si Yasuo, pero Lord natin for TNC marching in on Bentings! The middle lane. Bentings! Gumagawa na sarili play pero merong counterplay kami from Renjo. Falling Star Moon. Ram, nastan siya ng onte pero hindi papayag ang Omega dito na basta-basta tapusin. Escalera, Ryzen, may 1v1 with the Grave. Ano nangyari dito? Yasuo with the ultimate. Down for Omega ang sakit ni Yasuo. Then, Bentings na uli yan. And si Chakno nakahuli na isang sipa kay Yasuo. Pero walang hahawak doon. Kelra, he will stay alive. Pero yung Torres, yung Days, yun ang kailangan si Benzaan. And TNC secures game number 3.